my YouTube channel! So, for today's video, wait lang, ikakabit lang natin yung mic natin. Ayan. So, for today's video nga guys, is naisip ko na gawin yung look ni Mareng Camille. Camille Trinidad. So, ayun nga. Tatanggalin muna natin ang nakalagay na eyeshadow dyan at kilay at lipstick. Dahil kanina is wala akong maisip na content. Tapos ngayon lang gabi ulit nag-sink in sa utak ko na ayun, gumawa ng content. Bakit hindi si Mareng Camille ang ating gayahin for today? So ayun nga, tanggalin muna natin tong eyeshadow at kilay na nakalagay sa ating mukha. Excited na akong gayahin si Mareng Camille. Titignan nga natin kung magagaya nga ba talaga natin yung look ni Mareng Camille. So, abangan nyo guys. Habang tinatanggal ko tong ating nakalagay sa ating mukha. Ayan, nakahanda na rin naman yung gagamitin nating makeup. So, ayun guys. Mag-start na tayo and I hope you enjoy this video. Ayun na po guys, tatanggal na natin yung nakalagay sa ating face. So, ang una is magpa-primer lang tayo. Ang gagamitin nating primer is itong Fix and Fix primer. Ayan. Binili ko lang to sa Shopee guys. At nakakahalagang 10 pesos lang tong isang pack na to. Ayan. Super sulit kasi medyo tagal-tagal ko na rin siyang nagagamit. Pero hindi naman araw-araw is ginagamit ko to. So, ayun. So, tag-ulan na guys. So, ayun nga, dahil tag-ulan na is medyo hindi na ako nahihirapang matulog sa gabi. Hindi na masyadong mainit. Pero, merong mga araw pa rin na talagang sobrang init. Tumila na yung ulan. So, parang alakit-lakit talaga kapag umulan, tapos hindi naman tinuloy ng ulan. Gets nyo yun? Nararamdaman nyo ba yun? Ano po? Mag-iingat kayo ngayon dahil nakita nyo naman sa ang dami ng, sa ibang lugar is, guys, GCQ na sila. So, ang dami nang lalabas sa mga malls. Hindi nyo pa rin alam kung saan yung kalaban nyo. Kasi syempre, virus yan. Hindi nyo nakikita kung andyan, nasa tabi nyo na ba yan. Or malay nyo, sa mga kasalumuha nyo na. Kaya guys, pa rin tayo. Magstay pa rin tayo sa ating bahay. Kasi mahirap na guys kapag umala talaga yung virus na yan. So ayun guys, ang gagamitin lang natin is ito. Wala naman bago. Ayan. Kasi nga, hindi tayo nakakabili. So, at ito ang gagamitin ko. Base. Ayan. So long to be. Medyo dark yung lalagay nating foundation kasi guys. Para yung gagamitin nating concealer is itong Everbelay. So, blend lang lang. Ayan, yung ginamit kong yung foundation is yung crayons. BB cream yun guys eh. Ginawa ko lang foundation kasi, ayun maganda naman yung coverage niya sa akin. Kaya pwede na rin siyang pang foundation. So, ayun, concealer lang tayo at gagamitin natin yan. Ay, ayan, ginamit ko na nga pala tong ayan. Kumuha lang ako ng paper clip para sinabit ko dyan sa gamit ko. Hindi naman diba halata guys. Kaya ayan, nag-work naman siya. So, ayan. Dahil wala tayong concealer, foundation na lang. Guys, magpa-powder lang tayo. Ang gagamitin nating powder is itong Nichido in the shade
creamy glow. Ayan, paubos na to kaya simutin na talaga natin, oh. Bili-bili din ng bago, bes. Ayan, nag-iipon kasi ako, guys. Kaso, yung inipon ko, nagastos. Kaya, wala. So guys, wala akong gayaan dito. Nilagay ko na lang sa utak ko si Mareng Camille, kaya ano tayo dyan, guys. Aray ko, may tigyawan nga pala ako sa loob. Contour-contour lang para lumiit ang aking face. Fuck. Kukontour pa rin natin yung nose niya kasi medyo malapad yung pagka-contour niya doon sa makeup na yun. Lagyan lang natin ng white eyeshadow. Yan, tapos guys, mag-aano na tayo, mag-eyeshadow na tayo. Kukunin ko lang tong aking palette. Kukunin lang natin yung shade na to. Ayan. Yung brown. At syempre ba, guys, mag-base muna tayo. Tapos, medyo red. Ito. Tutut. Tapos, ito na ang gagamitin natin, yung brown. Ang cute talaga ng eye makeup niya. Parang signature. Talagang, yung makeup na yun is, kapag nakita mo sa iba, wow! Makeup ni Mareng Camille yan, ha. Looks ni Mareng Camille yan, ha. Diba? Hi nga pala sa mga, mga mandirigmang nanonood dyan. Isang ako naman dyan. Dadagdagan lang natin ng onting eyeshadow yung ating mata, no? Ng etong brown na to. Ayan. Ayan, guys. Tapos, guys, mag-eyeliner lang tayo, no? So, bilisan na natin kasi nawawala naman ako ng memory. So guys, ayun, magli-lip tint na lang pala tayo, no? Parang kulang tayo sa ilan. Sa contour naman. Yan, tapos magli-lip tint na lang pala talaga tayo, guys. Ayan, di ba dati yung, yung lip tint ni Mareng Camille nasa baba lang. Kaya ganun gagawin natin. Ha? Ganun talaga, guys. Tapos guys, aayusin ko lang to at magpa-powder muna ako dito sa under eye natin. At hindi mawawala ang blush on ni Mareng Camille. At ang gagamitin lang nating blush on is itong nasa palette mo. Itong dalawa na to. Oh darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Diba, putok na putok kailangan ng ating blush on. Alam niyo ba kanina guys, nag-clutch ako ng bago. Tapos magka-curl tayo ng lashes. 3
Try nating patayin yung ilaw, guys. Kasi ang liwanag. So guys, ito na po yung final look ng ating Camille Trinidad. So, I hope na nagustuhan nyo ang video na to and nag-enjoy kayo sa video na to. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and turn on the notification bell down below. Bye-bye!